mga Nueva Ecijano, ang programang Kalinga ni Ria Vergara at ang paborito nyong si Jay sa Double J. Nasa CLTV na ang tinig ng ikatlong distrito ng Nueva Ecija, Ria Vergara, at ang ama ng pagbabago at progreso sa lungsod ng Cabanatuan, Jay Vergara, ang mag-uulat tungkol sa mga napapanahong kaganapan at mga proyektong nakalaan para sa taong bayan. Sabado, alas 7 ng gabi, subaybayan si Ria Vergara at Jay Vergara dito lang sa CLTV. Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagdidipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon, dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! Sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili na Scott Ista ay ang, so to speak, COVID-19. Bigat ng laban, pasa ng kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katatalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taos-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa galingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakala salamat po. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan.
Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Maya Pagat Panapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon. Oras na naman po para sa 60 minutong mainit na balitaan. Ngayon pong hapon, December 10, araw ho ng Biyernes. Mga karehiyon, mga kabalen, kumusta ho kayo? At ito na naman yung ika nga hinihintay nating araw ng Biyernes upang kahit papaano ho ay magpahinga, no? Tayo pagkatapos nito, Sabado at Linggo at makapiling natin yung ating mga mahal sa buhay. Alam niyo ho, no? Bagamat doon sa loob ng 5 araw o 6 na araw para doon sa ilan na tayo kumakayod, huwag ho natin kakalimutan, no? Na para saan ba yung ating ipinagpapaguran, ano? Ay para ho yan sa ating siyempre sarili at siyempre mga mahal sa buhay, ano? Kaya ugaliin ho natin ika nga maglaan ng oras para sa ating mga kaanak, kahit mga kaibigan ho, lalong-lalo na ho ngayong panahon ng krisis dahil bagamat gumaganda na yung sitwasyon, nandyan pa rin ho yung banta ng COVID-19 pandemic at unti-unti pa lamang ika nga bumabalik sa normal o yung new normal kung tawagin, ano? Etong atin hong pamumuhay. Kumustahin ho natin yung ating mga kamag-anak, yung ating mga kaibigan at check lang ho natin sila kung okay pa ba sila, ano? At yun nga ho, ano, at para naman sa gayon ay lahat tayo magiging masaya ho ang ating Pasko. Ayan, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ngayon ho ay December 10. At nabanggit ko nga ho araw ng Biyernes, pero maliban dyan, meron pa tayong isang pinagdiriwang. Ginugunita ho ngayong araw itong tinatawag na International Human Rights Day. At bahagi ho ang Pilipinas kasi doon sa tinatawag na Universal Declaration of Human Rights na pinirmahan naman o signatory nga, ika nga yung ating bansa dyan. At ano nga ba yung pagdiriwang na yan? Ano nga ba yung paggunita sa araw na yan? At ano yung esensya? Yan ho yung karamihan sa ating mapag-uusapan ngayong araw na ito dito sa CLTV Balitaan. At narito ho yung mga malalaking balita naman na nakalap ng ating news team para ho sa inyo. Ito ho, pagbabasura ng Supreme Court sa ilang probisyon ng anti-terror law. Simula pa lamang daw ng mas malaking laban ayon ho yan sa mga human rights lawyers. Ano? Dahil ika nga ho nila, hindi ho sapat na limitadong provision lamang nitong napaka-controversial na anti-terrorism law. Ang ika nga idineklarang unconstitutional nitong ating Korte Suprema. Kaninang umaga ho, nagkaroon ng press conference itong iba't ibang organisasyon at iba't ibang grupo ng mga human rights lawyers na siya naman hong nagpetisyon laban ho dyan sa batas na yan. Mamaya tatalakayin ho natin kung ano nga ba yung mga probisyon na idineklarang unconstitutional at ano ho yung magpapatuloy sa ilalim ng nasabing batas. At ito naman ho, kaugnay naman itong tinatawag nating COVID-19 response, yung pagbibigay ng booster shot. Ayan, pinag-iisipan na ho ng ating IATF kung pwede nang isunod yung booster shot 3 buwan matapos yung makumpleto yung tinatawag na second dose. Alam niyo mga karehiyon, kasi ngayon 6 na buwan po yung sinusunod, no, ng ating pamahalaan o ng ating mga otoridad kaugnay ho ng pamibigay ng booster shot. Pero ito ho, pinag-aaralan daw mismong si Secretary Duque ng Department of Health ang nagsabi. At alamin ho natin ano yung latest dyan maya-maya lamang. Ito naman ho, kaugnay pa rin ng usaping karapatang pantao. Isang human rights defender po sa katauhan ni Attorney Virgie Suarez ang nakapanayam ng ating kasamang si Jennifer Salenga. At dito nga ho natalakay yung pagpapahalaga sa karapatang pantao na dapat daw ay mas maunawaan ngayong panahon ng pandemya. Alam niyo ho, marami siguro magtataas ng kilay dahil gaya nga ho ng nabanggit ng ating naging panauhin, no? Attorney Virgie, nabibilify o
parang na pinagmumukhang masama yung pakikipaglaban para sa karapatang pantao. Pero mga kabalin, ito ho ay hindi piling tao lamang yung nakikipaglaban dito. Ito ho ay pinirmahan ng buong Pilipinas, no? At napakahalaga ho ditong pag-hold natin or yung paninindigan natin para sa karapatang pantao ng bawat isa at para ho mas maging maayos yung ating lipunan dahil batay na rin sa United Nations ay kailangan ho yan ng bawat individual. Ano-ano ba yung mga rights na yan? Mamaya ho malalaman din natin at magkakaroon tayo ng refresher para ho malaman natin. Ano? At ito naman, magandang balita mga kabalen. Dito sa Pampanga, yun hong Kapampangan Cultural Center, building, yung gusali ng Kapampangan Cultural Center, tapos na daw, according ho sa ating Department of Public Works and Highways. And with this yan, para sa lahat ng naghihintay doon sa proyektong to. At simula pa nga lamang yan ng iba pang renovation at pagsasaayos nitong naturang gusaling ito. Ito ho ay dating gusali ng Pampanga High School no? At naging gusali din ng UP kung di tayo nagkakamali. At yan ho dahil din sa inisyatiba ng iba't ibang grupo ng pribadong sektor na magkaroon nga ng isang cultural center. Ito hong ating lalawigang Pampanga. Ayan, finally. Pero according ho kay Father Resty Lumanlan ay marami pang kailangan gawin. Hindi pa yan. Iyan lang ay gusali. At ano ba yung pwedeng ilaman dyan sa susunod? Yan ho yung magiging susunod na hakbangin naman nitong mga cultural advocates dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Okay, mga karehiyon, sa puntong ito, makakasama na ho natin si Rainiel Pawid para bigyan tayo ng detalye kaugnay ho nitong ginawang kilos protesta ng mga mamamalakaya sa Bataan. At kakaiba ho yung naging kilos protesta nila dahil ito ay fluvial sa dagat. Idinaan yung kanilang panawagan para nga ho itigil itong sinasabi nilang mapamansalang proyekto na reclamation ng Manila Bay dahil ito daw may epekto, kagyat epekto sa kanilang kabuhayan. Rainiel, kumusta at kumusta yung ating mga karehiyong mamamalakaya diyan sa Bataan? Lalo na ngayon nga tuloy-tuloy pa rin yung proyekto ng reklamasyon diyan sa ilang bahagi ng Manila Bay. Yes, Kuya Justin, tama ka dyan. Isang kakaiba nga pamamaraan nga ng pagsigaw para sa karapatang pantao, yung kickstart ng Human Rights Consciousness Week doon sa Bataan. At ginawa nga ito ng higit, sumama dito yung higit 20 bangka mula sa bayan ng Limay, Mariveles at Orion. Ngayon, ang kanilang panawagan nga is yung No to Manila Bay Reclamation Projects. Ito nga yung sinimulan 3 years back, dito pa sa panahon nga ng kasalukuyang administrasyon, dito nagsisimula na i-develop itong ilan sa mga baybayin natin, mainly yung Manila Bay area. At yun nga, may kagyat na epekto ito sa ating mga kariyon, lalong-lalo na sa Bulacan at sa Bataan. At yun nga, sinasabi nila na karapatan din o bahagi ng human rights, ng yung trabaho na nakukuha nila doon sa dagat. At kung magtuloy-tuloy itong mga proyekto na hindi man idinaan man lang sa kanila or sa maayos na strategiya para maging pabor sa lahat, ay tuluyan na raw kakalam yung kanilang sikmura. At yun na nga, hindi daw malabo na balang araw baka sa kalsada na lang sila makita, mamalimos o hindi naman kaya gumawa na lang ng ilang hindi ka nais-nais na bagay. Rainiel, alam mo, nakalulungkot ng isipin yung mga ganyang usapin dahil napakahirap din timbangin para sa ilan. Kasi on one hand, we are talking about development, yung mga infrastruktura, pagpapalakas ng mga negosyo, yung mga reclamation na yan, karagdagang lupa, pagtatayuan ng mga establishmento. Pero sa kabilang banda, meron tayong mga maliliit na kababayan, gaya nga nitong mga mangingisda, ang direktang natatamaan at nagiging apektado, at lalo na ito yung sinasabi nila, source of income nila. Rainiel, para lang sa kaalaman siguro ng ating mga manonood, paano ba nakakaapekto yung reclamation directly doon sa pangingisda, doon sa proseso ng pangingisda na ginagawa nitong mga mamamalakaya diyan sa may lalawigan ng Bataan? Kuyang Justin, unang-una dyan, yung pagtaas ng antas ng tubig. Dahil pag nagkaroon ng isang proyekto, ay may iba yung landscape ng dagat. At doon nga, sa baybayin ng Bataan, ay meron ding mga baklan. Ito yung mga fish pen
kung saan nagpapalaki sila ng mga saltwater fish doon mismo sa kanilang karagatan. Pero ang mahirap dyan ay pag tumaas na nga yung tubig dahil natatambakan ay unti-unti na rin itong nasisira. Gaya na lamang na nangyari din sa Bulacan kasabay nung pagtatayo nga nitong Bulacan Airport, no? So yun yung pangunahin nilang daing dito sa gobyerno. At ang pangalawa, Kuya Justin, hindi lamang sa kabuhayan dahil nga naninirahan din sila sa coastal villages o sa mga coastal barangay. Kung unti-unti rin tumataas yung tubig, ay unti-unti na rin silang mawawash out. So ang kanilang iniisip ngayon na hindi malabong mangyari na sa mga susunod na taon ay maging sila at ang kanilang mga tahanan ay apektado na rin. Kuya Justin. Nako, mahirap pala, Rainiel, yung kanilang talagang sitwasyon ngayon. Para hindi lang yung kabuhayan yung apektado. Kasi pwede namang sabihin ng ilang ating mga kababayan dyan na pwede naman silang humanap ng ibang ikabubuhay. No? Pero hindi ho yun. Hindi rin ganun kadali, no, Rainiel? Dahil I'm sure, maalala ko, napunta na rin tayo dyan at nakapag-cover na rin tayo dyan. Marami ho sa kanila talaga, henerasyon na yung ginugol dyan sa pangingisda. At hindi naman din madaling iwanan at bigyan sila ng ibang trabaho kung ito lang din yung halos kinalakihan nilang gawain at aktibidad dyan sa komunidad na yan. Real, siguro bilang panghuli na lamang, may mga iba pang ikinasabang programa o di kaya naman ay kilos protesta pa itong grupong ito at yun sa bahagi naman ng ating pamahalaan, ano yung naging huling statement nila kaugnay nitong reclamation project na ito na apektado nga itong mga maliliit na mangingisda. Kuya Justin, unang-una yung series of event para dito sa Human Rights Week na ito. Diyan sa Bataan pa rin, mamaya naman ay magtitipon-tipon sa Limay, yung mga kabataan para naman isigaw yung coal-free Bataan na movement nila. Ito naman yung another environmental issue, yung coal-fired power plant doon sa Bataan, yung kanilang sinisigaw na magkaroon sana ng mas malinis na kalikasan o mas malinis na tahanan para sa kanila. And then yung statement naman ng gobyerno kaugnay ng reclamation sa Manila Bay. Again, naninindigan sila na kasabay nga niyan ng reclamation na yan ay yung pagbalanse naman sa ekonomiya natin dahil kailangan din natin na mag-spike, spike yung economy natin lalong-lalo na't may pandemic. At in line pa rin with this Human Rights Week ay sinabi naman ng Commission on Human Rights na yun nga, kasabay nung pagbawi natin sa ekonomiya ay yung pagbibigay natin ng importansya rin sa kalusugan dahil nga may pandemic ngayon. So makikita natin it's a balance of economic, health, and everything in between, Kuya Justin. At yung maging singit ko na rin, yung Armed Forces of the Philippines, sinigurado nila sa mga Pilipino na patuloy nilang puprotektahan ang kaligtasan nga at karapatang pantao, Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Rainiel Pawid, para sa iyong ulat at mag-iingat ka. Happy weekend, Okay, mga kabalay, ito naman, magandang balita ho para sa ating lahat. Dahil bilang pagdiriwang ho ng 450th founding anniversary nitong Pampanga, ibinalita ho ng kagawaran ng pampublikong paggawa at DPWH, Region 3 na halos patapos na. Ito hong Kapampangan Cultural Center o yung gusali nitong Kapampangan Cultural Center na matatagpuan ho yan sa siyudad ng San Fernando. Nagpasalamat naman ho ang Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated Chairman Emeritus Father Resty Lumanlan sa mga nagmalasakit na maitulak ho ang naturang proyekto. Silipin ho natin ang napakagandang gusali sa ulat ni Paulo G. Santos. Kahit na panahon pa ng pandemya nitong nakalipas na taong 2020, nagpatuloy ang panawagan ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated na maipatayo ang Kapampangan Cultural Center dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nasubaybayan ng CLTV News Team ang legacy ng Foundation na maisakatuparan ang gusali na magsisilbing tahanan ng pagkakakilanlan ng lahing Kapampangan. Matapos ang isang taon, binalikan ng CLTV News Team ang gusali ng Kapampangan Cultural Center o KCC. Ibang-iba na ito kumpara dati. Pinturado na at maging ang restoration ng heritage architecture design nito
mula sa sukat ng mga bintana ay napreserba. Ayon kay Department of Public Works and Highways o DPWH District Engineer Almer Miranda, nasa 100% na ang completion ng gusali. Yung balanse pong 85% ng 20 million na for later release, nakompleto na po natin yun. Na-release yun later part ng 2021. So all in all po, yung project natin sa Kapampangan Cultural Center, tapos na po siya. Nakasunod na rin umano sa plano pati ang site development ng compound ng KCC. Sa kakulangan lang ng budget na na-release, meron tayong hindi nagawa doon sa site development na lang. So sa labas, pero yung main building natin, natapos na po natin. Milestone ang 450th founding anniversary ng Pampanga at ang pagkakatindig ng gusali ng Kapampangan Cultural Center ay isang bahagi ng kasaysayan ng lalawigan na dapat daw pahalagahan ng bawat Kapampangan. Very timely po at good news ito para sa mga Kapampangan na itong proyektong ito magpapatunay na tayong mga Kapampangan at ang Pampanga hindi nahuhuli. So ito na yung magsisilbing simula ang pagkakaroon pa natin ng mga ibang proyekto dito para sa Kapampangan. Samantala, bilang chairperson emeritus ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, nagpasalamat si Father Resty Lumanlan sa pagsasakatuparan sa kanilang hangarin na ito'y maipagawa. Anya, nararapat na ito'y pagmalasakitan dahil ang Pampanga ay napag-iiwanan sa ilang probinsya na matagal nang may cultural center. Siyempre, pasalamat. Ay, nung dito lang kanya eh. Pero kulang niya pa kanya yan. Nakadya pa kulang yan. Building niya yan. Hindi niya pa dapat nagawang ganyan. Kasi Cultural Center, Kapampangan Cultural Center. Huling yung Pampanga, pawalang galang abi, alayan cultural. Sa week-long na pagdiriwang ng 450th founding anniversary ng Pampanga, mula sa mayamang kultura ng Kapampangan na bihasa hindi lamang sa sining at nakakasabay sa modernong panahon. Ang ipinagpupunyagi ng provincial government ay ang resiliency o kwento ng pagbangon nito, hindi lamang sa panahon ng pananakop, kundi sa iba't ibang hamon ng trahedyang kinaharap nito. Nakadikit din sa kaugalian at kasama na sa makulay na kasaysayan ng Kapampangan ang pagbangon sa pananalasa ng pinatubo at maging ang inaasahang pagbangon ngayong pandemya. Paulo G. Santos, CLTV News. Kabalayan, karehiyon sa ating pagbabalik. Marami pa tayong balitang pag-uusapan, kaya dyan lamang ho kayo at magbabalik ang CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng I kinda like Lagi po siyang nambubugbog. Minsan babatuhin niya na lang ako ng kung anong bagay na makita niya. Sinisipa, sinusuntok, wala po akong magawa. Sinasaktan nila ako tapos babastusin. Kasi hindi nila ako tanggap. Hindi daw ako mukhang babae. Hindi daw ako tunay na babae. Lagi niya po akong pinipilit mag-ano kahit ayoko. Ngayong nabuntis po ako, hindi niya po inaako yung bata kasi may ibang lalaki daw po ako. Na malandi daw ako. Hindi niya po ako pinapakain sa buong araw pag may mali po akong nagagawa. Sinasampal po, kinukurot, tsaka tinatali niya po ako minsan.
Ang mga abuso ay dapat managot. Kung ikaw ay nakararanas o nakaranas ng pang-aabuso, ipagbigay alam ito sa mga otoridad. Ang November 25 hanggang December 12 ay itinakdang bilang 18 araw na pakikibaka laban sa gender-based violence sa ating bansa sa bisa ng RA 9262 upang lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kumilos laban sa karahasan sa kababaihan. Ako po ay si Lourdes Malig Javier, Head ng Women's Committee ng City of San Fernando Water District at Prime Water. Kasama ninyo kami, ang Board of Directors, Officers at Women's Committee ng City of San Fernando Water District and Prime Water sa inyong laban sa violence against women and children. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at bago ho tayong magtungo dito sa ating susunod na balita, batiin lang ho natin itong ating mga masugid na tagapanood, si Ma'am Narisa Sordilla Calio. Ayan, nanonood mula Davao City. Ayan, God bless us all. Sabi ni Ma'am, maraming salamat ho, Ma'am. At syempre si Analisa Manlapas, ayan, nanonood din. Lagi hong nanonood yan. Thank you very much po sa walang asawang pagtutok dito sa ating paboritong programa tuwing alas 3 ng hapon, CLTV Balitaan. Mga karyon, sa puntong ito, meron ho tayong magiging bisita at maya-maya ipapakilala ko. Ito ho yung detalye ng iba pang mga balita. Sa botong 12-3, idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang ibinigay na definisyon ng terorismo sa Section 4 ng Republic Act 11479 o yung tinatawag nating anti-terrorism law. Gayon din ang ikalawang paraan ng designation bilang terorista sa ilalim naman huyan ng Section 25 Paragraph 2. Inilabas ho ng Korte ang naturang desisyon nitong Huwebes lamang o kahapon, December 9, 2021. Ngunit para ho sa ilang mga human rights lawyers at petitioner ng nasabing batas, tila bitin at hindi sapat itong naging desisyon ng Korte Suprema dahil limitadong provision lamang ang ibinasura dito sa sinasabing kontrobersyal na anti-terror law. At para ho pag-usapan itong development na ito, makakasama natin ngayon sa ating programa ang isa ho sa mga naghain din ng petisyon. Isang human rights lawyer at matagal na hong nakikipaglaban din para sa karapatang pantao at ng mga manggagawa at pagsasaka. Wala hong iba kundi si Attorney Nery Colmenares. Magandang hapon, Kuyang Nery. Bumati ka muna ho sa ating mga tagapanood dito sa Central Luzon. Yes, magandang hapon din, Justin, at magandang hapon din sa lahat ng mga viewers po ninyo dyan sa atin sa Central Luzon. Kuyang Nery, kanina napanood natin itong press conference ninyo. Nandun ho si Attorney Howard Calleja, nandyan din si Attorney Virgie Suarez, even Attorney Shell Jokno present ho at parang ihayag itong inyong naging reaksyon doon sa desisyon ng Supreme Court. Pero para ho doon sa hindi mga nakanood, bakit ho natin nasabing hindi pa sapat ito hong ginawang pagbabasura itong mga provision o yung mga piling provision lamang pagdating ho dyan sa may anti-terrorism law? Una muna, Justin, hindi kasi binago talaga ang definition. Ang binago nila yung parang kunyari safeguard sa batas. Kasi ang definition remains as is, any act with the intention of endangering another person's life or interfering in serious interference in critical infrastructure ay terrorismo. Ngayon, ang problem dyan sa main definition na yan, any act. So, ibig sabihin, kahit legal ang ginagawa mo, pwedeng ma-interpret na terorismo depende sa pagtingin nilang intention mo. Mahirap yung intention, sila naman naglalagay ng intention. Kasi hindi man lang nila ginawa yung isang hinihingi namin na sana sabihin nila ang krimen. Bumomba ka, pumatay ka, nagmassacre ka. Ayun, tsaka kung ang intention mo ay to seriously interfere, etc., tsaka maging terorismo. Ayaw nila, gusto nila any act. So lahat yun. Damay. Kaya lang, naglagay sila ng safeguard kuno. Ang nakalagay na safeguard, sabi dun sa batas, originally, yung constitutional rights, yung pag-exercise mo ng constitutional rights, protesta, rally, Facebook, lahat yan, ay hindi sakop ng terorismo, maliban na lang kung may intention ka to endanger another person's life or to cause public risk to public safety. So sabi namin lahat, paano naging safeguard yun? Ang dali-dali nyo na namang sabihin na, exercise yun ng constitutional right, nag-rally ka. Pero ang intention mo ay ganun pa rin, di terrorismo pa rin yun. So, kinatigan kami ng Korte Suprema doon at sabi ng Korte Suprema, nga naman, tanggalin na yung intention. So, ang nakalagay ngayon sa batas, ang iyong pag-exercise ng constitutional rights ay hindi covered ng definition ng terorismo, period. Wala nang intention. Kahit ano pa man yung intention mo, basta nag-exercise ka ng constitutional rights. So, ang ibig sabihin noon, positibo yun sa tingin namin dahil, syempre, ngayon, alam na ng lahat ng mamamayan na pwede ka palang mag-exercise ng consti right mo, ng protesta.
Hindi katulad dati na parang maraming natakot na hindi na lang ako mag-rally, hindi na lang ako magsasalita kasi baka madamay ako dyan. Ngayon, hindi na po mangamba ang iba na magsalita kasi sinabi ng Korte Suprema, pwede nang panghawakan yon na sinabi ng Korte Suprema na hindi yan covered sa terrorism. So, basically, ang ayaw namin doon, yung main definition, nandun pa rin yung any act, no? Tsaka may iba pang mga provision na grabe yung impact sa human rights. Kaya talagang kailangan ilaban pa itong ibang provision na sinabi ng Korte Suprema, hindi naman sila unconstitutional. Oo. Kuya Nery, maalala ko lang nasabi mo nga yung ibang provision. Kasi nung kasagsagan ng usapin na yan, nung ipapasa yan sa Kamara, isa dun sa mga talagang naging mainit na usapin, itong hindi magkakaroon ng penalty yung o hindi babayaran ng danyos, itong mga individual na mapipiit at mapagkamalang terorista. Dahil ito yung isa doon sa mga sinasabi nga nilang nakakatakot din dahil baka pwedeng manghuli na ng manghuli. Dito ho sa Central Luzon, mga kabalen, mga karehiyon, meron tayong mga mga kasamahan na karehiyong mga katutubo diyan sa Zambales. Ang unang napiit sa ilalim ng anti-terror law mga Aitaho, no? At napagkamalan. Pero ano ho yung kung Kuyang Nery, ano yung naging sinapit nila matapos nilang mapagkamalan at mapiit? Meron ba silang tinanggap na kompensasyon sa ilalim ng batas na ito? Wala, kasi tinanggal yung ganong klaseng safeguard Sa lumang terror law kasi, sa Human Security Act, nakalagay doon na magbayad ang pulis o ang gobyerno ng 500,000 pesos kada araw pag nagkamali sila at piniit kanila ng walang kasalanan. Kaya nang pumunta sila sa Kongreso para baguhin ito at gusto na nila itong bagong anti-terror law, ang tanong namin, bakit gusto nyong baguhin? Meron bang teroristang nakaligtas sa ilalim ng Human Security Act, sa ilalim ng lumang terror law? Wala naman daw. Yun pala, sabi namin, wala naman palang problema. Bakit nyo gustong galawin yan? Hindi naman pala problema yon. Kasi meron nga daw 500,000 na penalty pag nagkamali silang panghuli. So ang sagot namin doon, una, di huwag kayo magkamali. Ang hirap naman yun. Kukulong mo yung tao, hindi pa pala kayo sigurado. Pero pangalawa, sige na, kung takot kayo dyan sa provision na yan, yun ang i-amendahan natin. Anong gusto nyo? 10,000 na lang ang penalty? 5,000? Di ba? Pwede naman yung pag-usapan na... Pero ayaw nila, gusto nila baguhin talagang buong batas. So klaro talaga sa amin, ang intensyon nila dito, hindi lang yung penalty na yun. Talagang gusto nilang baguhin para lumakas ang poder nila. Kasi alam nyo, Justin, hindi naman talaga kailangan ng anti-terror law para sa terorista. Kasi during the debate, sabi nila, pag wala itong anti-terror law na to, kawawa tayo sa terorista, helpless tayo, hopeless tayo dyan. Sabi namin, paano naging kawawa? May revised penal code, may Human Security Act, may terror law na draconian yun grabe kapagsik yung Human Security Act na yun So sabi namin, anong purpose nyo dyan? Alam nyo, sabi namin sa kanila, kailangan nyo ba yan sa Abu Sayyaf? Na kukunin nyo, puhuli nyo lang Abu Sayyaf, hindi nyo mahuli-huli? Kasi, walang terror law. Imposible naman yun. Dito nga sa Pilipinas, bomb joke na lang, mahuli ka, kulong ka na How much more kung nang bomba ka? Hindi tayo helpless, sabi namin. Pag magbomba ang terorista, pag pumatay siya, may illegal possession of explosives and firearms. Merong bawal naman siyempre arson, bawal naman yung bombing. So, anong gusto nyo? Sa totoo lang itong tingin namin, hindi talaga para sa terorista yan. Kasi ratrata na yung gera sa Abu Sayyaf at sa Mautin. Mun pa man yan kahit walang anti-terror law talagang bakbakan na yan Sa nga, itong mga pulis, nang re-raid yan ng bahay, walang search warrant. So, bakit ngayon bigla silang kailangan namin ng batas para manghuli? Hindi yan para sa mga terorista kasi they don't need the law for the terrorists. Kailangan nilang batas para sa ordinaryong oposisyon, para sa mga aktivista, para sa mga hindi sumasang-ayon sa kanila. Doon nila kailangan yan. Wala akong alam na binira nila dyan sa terror law na Abu Sayyaf at Maute. Ang binibira palagi, nire-red tag nila dyan, ordinaryong tao, ordinaryong media, artista, community pantry, lahat na yan. Talagang, klarong-klaro talaga ang danger ng terror law kasi ang dami nilang pinaparatangang terorista na wala namang batayan. So, yun yung danger doon. Kuya Nery, para maintindihan ng ating mga tagapanood din, ano ba yung kaibahan nito
dun sa yung mga nabanggit mong batas na merong korte na nagpe-preside, dahil dito merong binuong terror council, di ba? At ano yung nagiging papel nitong council na ito? Actually, yun ang isa sa pinag-iba dito sa batas na to. Mas mabagsik ito lalong bumagsik. Yung una, yung Anti-Terror Council, ito yung mga provision na dineclare ng Korte Suprema na hindi unconstitutional. Ibig sabihin, pwedeng ipatupad. Una, may poder ang Anti-Terror Council na mag-utos ng aresto ng kahit sinong suspect. Written authority ng Anti-Terror Council. So sabi namin, mahirap yung korte lang naman nag-issue ng warrant of arrest. Ito, ang presidente yung mag-issue nito. Ibig sabihin, kasi ang Terror Council sa ilalim niya ni President Duterte. Di ba? So, tapos pangalawa, na kulong ka ng 24 days na walang ang kaso. Sabi namin, ba't di mo kasuhan? Ano bang masama doon? Hinuli mo na eh. Di, kasuhan mo na para makadepensa naman yung tao. Saan tayo dudulog dyan? Halimbawa, gusto mong sabihin, hindi ako terorista, saan ka pupunta? Wala kang kaso sa korte. Nakakulong ka lang, di ba? Paano ka magpiyansa? Para makapagpiyansa ka, kailangan pumunta sa korte, di ba? O di, wala ka. Talagang, grabe talagang pag-iurak sa karapatang pantao to. What sabi nila, kasi maghanap pa kami ng ebidensya, kaya kailangan ng 24-day na detention. Sabi namin, problema nyo yun. Bakit naman kami ang magdusa dyan sa kapalpakan nyo? Ba't kayo nang huli in the first place? Wala pa pala kayong ebidensya eh. Mahirap yun, di ba? Council lang. Pangalawa, alam mo naman ang ebidensya nila dyan. Wala namang, mga general yan malay nila kung anong probable cause. Malay nila kung anong substantial evidence, di ba? Dahil lahat na lang sa kanila, terorista, sabi ko nga kanina, community pantry, media, bishops, pare, lahat yan. Oposisyon. So, dangerous yung ganong designation. Kasi pag na-designate ka na, pwedeng i-freeze ang account mo. Pwedeng i-freeze yung iyong bank accounts. Hindi ka na, paano mo papakainin yung pamilya mo? Naka-frozen yung ATM mo kumbaga Di ba? So, at isa pa, syempre, yung kakasuhan ka ng gawa-gawang kaso, may hinang kaso, kaya nakapiyansa ka. Nakapiyansa ka nga naman, pwede ka pa palang i-house arrest. So sabi namin, di ba sabi ng konstitusyon, may karapatan ka sa piyansa? Bali wala ang piyansa mo, nagpiyansa ka nga naman. Tapos house arrest ka rin lang naman pala. So grabe ang paglapastangan ng karapatang pantao na ang desisyon na yun ng Korte Suprema, medyo may tinwik lang silang konti doon sa definisyon, pero ang importanteng mga provision laban sa mamamayan ay tandyan pa rin sa terror law nito. Sa ganong sitwasyon, Kuyang Nery, ano ho yung inyong susunod na hakbang, no? Kaisa ho yung mga grupo na nakasama nyo kanina nung kayo ho ay naglunsad din ng press conference, no? Yung iba't ibang petitioner, kung hindi ho nagkakamali, 37 yung bilang ho ng mga petitioner dyan. At ano ho yung magiging susunod na hakbangin ho ninyo pagdating naman sa usaping legal, kaugnay ho nitong development na ito? Well, i-challenge namin ito. Siyempre, pag mabasa na namin ang desisyon ng korte, talagang magpa-file kami ng motion for reconsideration kasi kailangan ilaban pa ito. Very dangerous ito Ang unang danger talaga nito, grabe ang kanilang, yung pagtingin nila sa terorista, grabe. Kahapon pa lang yung isang author ng batas na yan, sabi niya, kayong mga lumalaban sa anti-terror law, ano kayo gusto niyo mamamayagpag mga terorista sa Pilipinas? Sabi niya, may bago pa lang lumabas ang decision, ito na po, red tag, terrorist tag na kami. Porque tumututol kami sa batas na yan, terorista na kami, gusto namin mamamayagpag ang terorismo. Kung wala naman daw kaming kasalanan, kasi para yan sa mga ordinaryong tao, hindi naman yan para sa terorista. Kaya sabi ko, delikado talaga ito. Pangalawa, pwedeng gamitin yan sa eleksyon ng presidente. Pag ang presidente, halimbawa, pabulusok na siya, outgoing na siya, wala naman siyang presidential candidate, pag natapos yung termino niya, pwede siyang makulong, may kaso siya, baka gamitin niya ang terror law para birahin ang oposisyon para maipanalo yung kandidato niya na sinusuportahan kung sino man. Pwede mahirap yon. Kaya nga yung lumang batas, yung Human Security Act, nakalagay yung safeguard na yon, na the anti-terror law is suspended 1 month before and 2 months after an election. Pero tinanggal nila yun dito sa batas na bago.
Kaya ngayon, pwede talagang gamitin yon. Kaya talagang ilalaban namin to kasi very, very dangerous yung batas na ito na pwedeng tamaan pati ang oposisyon sa gitna ng eleksyon. Pero nabanggit ko na naman na ang laban sa korte ay motion for reconsideration. Palagi ko ang sinasabi, Justin, yung laban naman ng mamamayan, 3 kayan, KKK yan. Yung isa sa korte, kasi siyempre mga abogado kami. Pero yung isa dyan sa Kongreso, ay may mga progresibo tayong mga congressman dyan sa Makabayan, bayan muna, na i-repeal itong anti-terror law. Pero yung pangatlong K, adi siyempre sa laban sa kalsada. Yun naman ang pinapakinggan minsan ng gobyerno, yung rally at saka yung pagprotesta ng taong bayan, yun yung mga arena ng laban dito sa anti-terror law hanggat sa mabasura ito. Okay, maraming salamat Kuyang Nery Colmenares sa antabayanan namin yung magiging hakbangin ho ng inyong grupo at itong iba't ibang human rights lawyers para ho dito sa sinasabing kaya nga ho nang nabanggit nyo napakadelikadong batas yung anti-terrorism law. Kuyang Nery, mag-ingat ho kayo at maraming salamat sa pagpapaunlak dito sa ating programa at God bless you po. Maraming salamat po. God bless. Thank you. Good afternoon. Okay mga kabalen, sa iba pang mga balita, kasabay ho ng nagpapatuloy na pandemya, mas tumitindi raw ang pagsasawalang bahala sa karapatang pantao ng bawat Pilipino. Ayon naman ho yan sa human rights lawyer at human rights defender na si Attorney Virgie Suarez. Manawagan ho ni Suarez sa publiko na suriing mabuti ang mga iluluklok na kandidato at gawing basehan yung mga may pagpapahalaga sa tinatawag nating karapatan ng bawat mamamayan. Narito pong detalye ng balitang yan. Ngayong December 10, ginugunita ang International Human Rights Day alinsunod sa Proclamation No. 347 na pinirmahan noong October 21, 1952 ng nooy Pangulong Elpidio Quirino. December 10, 1948, ang Universal Declaration ng Human Rights ay pinagtibay ng United Nations General Assembly at isa ang Pilipinas sa signatory na minsang nagdeklarang paninindigan ang karapatang pantao at ang dignidad ng tao. Pero yung pinakasimpleng definition sa tingin ko ng human rights, ito yung the human rights that make us human. Diba? Ito yung pag inalis mo sa kanya, inaalis mo na yung buong dignidad, yung buong pagkatao, yung humanity mula sa isang tao. Ayon sa human rights lawyer at kay sa chairperson na si Attorney Virgie Suarez, napakalawak daw ang kahulugan ng human rights. Halimbawa, para maging isang tao na may dignidad, dapat ito ay may karapatan sa trabaho, karapatan sa kalusugan, karapatan sa mapayapang tirahan, sariling bahay, malusog na kapaligiran, karapatan sa tubig at marami pang iba. Mayroon din daw political rights na tinatawag gaya ng karapatang magsalita, karapatang magpahayag o ang freedom of expression at karapatang kumilos. Ang lahat ng ito batayang pangangailangan ng tao para mabuhay ng may dignidad. Ang mga karapatang ito dapat raw pinoprotektahan at isinusulong. Ngunit ayon kay Suarez, tila nalimutan na ng maraming institusyon at leaders ang halaga ng ating mga karapatan na siyang nagiging sanhi ng paghihirap ng tao. Halimbawa ngayong pandemya, marami raw ang naging paglabag sa karapatang pantao ayon kay Suarez. Pinakamalaking na-expose dito ay yung talagang kapabayaan sa karapatang pangkalusugan ng mamamayan. Dito talagang nakita natin kung paano di ba, ang maraming namamatay talaga, ang maraming nakulong, ang maraming naapektuhan na walang ng trabaho dahil sa pandemya ay mga mamamayang mahihirap. Diba? Halimbawa, yung mga simpleng, sige, kailangan ng social distancing. Paano magkakaroon ng social distancing, diba, sa isang lugar, sa squatters area, kung saan mga dingding lang ang pagitan. Na-expose din dito yung sobrang kakulangan natin sa doctors and nurses. Ang mga frontliners na itinuturing na bayani ngayong panahon ng pandemya, pinagkakaitan din daw ng kanilang karapatan. Ang dami nang namatay ng mga health workers ni hindi nakakuha ng hazard pay at ng risk allowance. Nagrally na ang mga nurses, ang mga doctors, hindi pa rin. May isa tayong nurse na namatay. Hanggang sa kanyang pagkamatay, hindi man na nakuha ang kanyang hazard pay. At nung tanggapin niya ang kanyang hazard pay at risk allowance, tanggapin ng family, lalabas 60 pesos
per day. At maging ang itinuturing na pinaka-basic na pangangailangan ng tao, hanggang ngayon, patuloy na suliranin ng mga Pilipino, lalo na raw ng mga mahihirap. Paano ka magiging malusog, Sunshine, kung wala kang tubig? Pumunta ka sa mga squatters area, yung gripo, bibilin mo ang tubig. Basic yun. Paano ka magiging malusog kung wala kang sariling bahay? Paano ka magiging malusog kung dikit-dikit ang bahay mo o nakatira ka sa isang 18 square meters na bahay? Ito raw ang realidad na nangyayari, kaya ito rin ang dahilan kung kaya't may mga organisasyong nagtataguyod ng karapatang pantao at kumikilos upang ipaglaban ang karapatang nararapat sa bawat Pilipino. Ayon pa kay Suarez, ang nakalulungkot, may mga Pilipinong mali umano ang interpretasyon sa mga pagkilos na kanilang ginagawa. Kailangan daw talagang lubusang ipaunawa sa bawat tao ang karapatang pantao na kanilang pinaglalaban. Na-vilify ang human rights simply because the human rights defenders are vilified by this administration. Yung ang nangyari, parang ang mga human rights defenders, ang tingin ng gobyerno ito, ang problema, kasi sila yung nagrarally, sila yung nagpo-push at nagbibigay ng boses sa mga mamamayang walang boses. No? Kaya sila yung sinisira ng administrasyon ito. Kaya tuloy, na-vilified na para bang kung tinitira niyo lagi ang gobyerno, napaliit, napakitid, o pinakitid, pinaliit ng administrasyon na ito, yung pagtingin ng tao sa human rights. Pero tayo dapat talaga, ang tutukan natin, yung mga karapatan, especially economic, na malapit sa bituka ng ordinaryong tao para mapaintindi mo sa kanya ang iba pang karapatan katulad ng mga political rights, cultural rights, social-cultural rights, para mapaintindi mo sa kanya, dapat din talaga mauna yung pinakamalapit sa kanyang bituka. Kaya naman ang papalapit na eleksyon, pagkakataon daw upang palitan ng mga politikong wala namang mabuting ginawa para sa mga Pilipino at sa kanilang karapatang pantao. Dagdag pa ni Suarez, hindi natatapos sa pagboto ang responsibilidad ng mamamayan. Sa panahon ng eleksyon, lalo na pag nakatapos ng eleksyon, dapat ang tao ituloy-tuloy, no? Reminding the government na ito yung dapat yung gawin kasi ito yung mga karapatan natin. At ang dapat, hindi mawala yung bang kaisipan na, at ito nasa constitution naman natin, ngayon nasa gobyerno, ang dapat ang naglilingkod sa mamamayan. Hindi yung mamamayan para maglingkod, maging tagasunod sa nasa gobyerno. Mahalaga rin daw na bitbit na mga humahabol na politiko ang human rights agenda. Dapat suriin natin, maging mapanuri tayo, maging critical tayo, suriin talaga natin. Dapat meron tayong pamantayan at napakagandang pamantayan ang human rights agenda. Lahat na may kinalaman sa butika, hindi sabihin kalusugan. Kasi yan yung mga inaalala natin at therefore pag in-address ng government, yan din ang makakapagbigay ng kapanatagan sa atin. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan mga kabalen, batiin lang natin yung mga walang sawang nanonood sa ating programa, si Ishikawa Lin. Good afternoon po, watching from Japan. Ayan mga kabalen nating OFW nanonood. Maraming salamat ho ma'am sa iyong walang sawang pagtutok. At ito, may tanong ho si Lorraine Figueroa. Holiday po ba? Itong December 11. Opo, yan ho ay holiday. Bukas, araw ng Pampanga. So, para ho dun sa may mga itanong niyo ho sa HR ninyo kung ano ho ba yung kausap, anong tawag dito, yung magiging kalakaran. Pero yan ho ay non-working holiday, special non-working holiday para lang po sa lalawigan ng Pampanga. At batay na rin ho yan dun sa deklarasyon noong 1982 at here, syempre, tuloy-tuloy ho yan. At ito naman, sa ibang balita, pagbibigay ng booster shot. 3 buwan matapos ang second dose, kinukonsidera na ho ng ating IATF ang pagbibigay nga ng booster shot 3 buwan matapos matanggap ang ikalawang dose ng bakuna. Ito ang inanunsyo ni Health Secretary Francisco Duque III ngayong araw. Ayon kay Duque, tinitignan na raw ng mga health expert kung ang pagbibigay ng booster shot ng mas maaga sa inirekomendang 6 na buwan na pagitan matapos ang second dose ay makatutulong upang mas mapaigting ang level of protection laban sa COVID-19. Partikular na nagmamonitor daw sa sitwasyon ng Vaccine Expert Panel. Dito pag-aaralan ng comparative advantage ng pagbibigay ng booster shot ng mas maaga. Sa kasalukuyan,
ibinibigay ang booster shots 6 na buwan matapos makakumpleto ng 2 dose ng bakuna. Maliban sa mga naturukan ho ng single shot na vaccine na Janssen. 3 buwan matapos maturukan ng Janssen, pwede nang sundan ng booster shots. Sa iba't ibang lugar sa gitnang Luzon, puspusan na rin ang isinasagawang booster shots o pamamahagi ng roll-out ng booster shots. At bukas na ito sa mga adults o edad 18 pataas. Ngunit prioridad pa rin ng healthcare workers, senior citizen at yung mga individual na may comorbidities. Ayan, sa susunod na balita naman, mga karehiyon, ito, mabuting balita, kaugnay pa rin ang pagbabakuna, pero hindi ito bakunahan, kung hindi pasasalamat sa mga miyembro ng ating vaccination team sa lungsod ng Angeles. Dahil good news inanunsyo ni Mayor Pogi Lasatin, natatanggap ng cash incentive ang mga naturang frontliner o itong members nga ng vaccination team. Ito daw ay pagpapakita ng pasasalamat sa mga vaccinators na puspusan ng trabaho, kaya naman nakamit ng syudad ang herd immunity. Narito po ang detalye ng balitang yan. Ang Pasko ay panahon ng pagmamahalan at pagbibigayan. At isa na siguro sa pinakamagandang regalong ating tinanggap ay ang walang pag-atubiling pagharap sa hamon at pagsiserbisyo ng mga frontliners sa gitna ng pandemya. Araw-araw, kanilang ibinubuwis ang kanilang buhay, may ibigay lamang ang atensyong medikal na kailangan ng ating mga kababayang tinatamaan ng COVID-19. Ang iba naman sa kanila walang tigil sa pagbabakuna para lahat ay mabigyan ng proteksyon laban sa nakahahawa at nakamamatay na virus. Kaya naman sa Angeles City, bilang paraan ng pasasalamat, lahat ng miyembro ng vaccination team tatanggap ng cash incentive mula sa pamahalang panlungsod. Nitong Miyerkules, inanunsyo ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. na bibigyan ng 5,000 pesos na insentibo ang mga frontliner na walang tigil sa trabaho, mabakunahan lamang lahat ng mga Anghelenyo. Ayon sa alkalde, sila nang naging katuwang ng city government mula nang magsimula ang pagbabakuna. Walang oras at araw na pinili ang kanilang pagsiserbisyo, kaya naman marapat lamang daw na magpasalamat sa kanila. Kasabay nito ang pagbati ng alkalde sa 400 miyembro ng vaccination staff dahil nakamit na ng syudad ang herd immunity. Ibig sabihin, 70% ng kanilang target population ang nabakunahan na kontra COVID-19, batay na rin sa monitoring ng National IATF. Kinilala rin ng alkalde ang pagsisikap ng kanyang Chief Vaccine Implementer at Advisor na si IC Calaguas sa kanyang inisyatibo sa vaccination drive ng syudad. Dagdag pa nila sa tin, kahit pa nakamit na ng syudad ang kanilang herd immunity, tuloy-tuloy pa rin ay patutupad ang pagbabakuna sa lahat ng mga Anghelenyo na siyang susi umano upang matapos na ang pandemya. Samantala, as of December 8, may naitalang 2 bagong aktibong kaso ng COVID-19 sa syudad. Sa ngayon, 7 ang aktibong kaso na binabantayan sa Angeles. Paalala ng local IATF, patuloy na sumunod sa safety and health protocols kahit pa sa mga fully vaccinated na. Nauna nang inanunsyo ng Angeles City LGU sa pamagitan ng Executive Order No. 30 ang pagbabawal sa pagdaraos ng face-to-face holiday parties, Christmas parties, New Year's parties, reunions at iba pang kaparehong gathering sa mga individual na hindi nakatira sa iisang bahay. Epektibo ito simula December 3 hanggang January 10, 2022. Ito'y bilang pag-iingat pa rin sa COVID-19 surge, lalo na ngayong holiday season. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan mga kabalin, napanood ho ninyo yung mga balitang ating tinutukan at itong pasasalamat sa mga medical frontliners ng Angeles City. Ayan, saludo ho kami sa inyo at doon sa iba pang mga medical frontliners, wag hindi lang sa Angeles, buking dito sa buong Central Luzon. Maraming salamat ho sa inyong walang sawa at puspusang pagtatrabaho para ho malagpasan na natin itong pandemyang COVID-19. At yung paalala ho ng ating mga otoridad ng IATF, kahit na gumaganda na ang sitwasyon, nababawasan na ang bilang ng mga aktibong kaso, ay manatili ho tayong maging maingat. At huwag nating kakalimutan yung mga health and safety protocols. Wastong pagsusuot ng face mask, sabi nga ho namin ni Kuyang Paolo, hindi labas ang ilong o kaya wala sa baba. Natatakpan dapat yan. At syempre yung palagiang paghugas ng kamay at yung physical distancing, yung pagpapanatili ho ng pag-iwas natin sa matataong lugar at yung kumpulan,
yan ho, protektahan ho tayo niyan laban ho sa COVID-19. Kabalen, Karehiyon, ako ho'y magpapaalam na sa inyo. Mag-aalas 4 na rin at maya-maya hong alas 6. Samahan ho ninyo si Jennifer Salenga. Samahan natin. Kasama din ako dyan, syempre. Si Jennifer Salenga sa CLTV News para ho sa paghahatid naman ng mga naglalakihang balita na nakalap pa ng ating news team ngayong araw. At para ho naman dun sa mga nais makahabol o dun sa maging updated doon sa iba't ibang pangyayari dito sa Central Luzon, i-like and i-follow and subscribe nyo po. Share nyo na rin ang aming mga social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News para sa ating Facebook at sa Instagram naman at CLTV36 Official. Meron din ho tayong Twitter, mga kabalen, mga karehiyon at CLTV and at CLTV36 and at CLTV News. At syempre, kung nais ho ninyong balikan ito hong mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magtuo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official at maging sa ating website www.cltv36.tv. Ano ko, napakaganda ho ng website ng CLTV ngayon. Pwede ho kayong mag-live stream dyan at pwede rin ho kayong magpadala ng mensahe kung kayo ho ay merong concern o may sumbong na nais-aksyonan. Doon ho sa may bandang ilalim na bahagi, may chatbot ho dyan na pwede nyo i-type ang inyong mensahe. At syempre yung live streaming at yung iba't ibang balita na naka-upload dyan. Kahit ho yung mga larawan namin, makikita ho doon nyo dyan. Bisitahin ho ninyo ang ating website www.cltv36.tv. At syempre ho, para naman dun sa mga wala dito sa ating rehiyong Central Luzon, pwede ho kayong manood dahil nationwide ho tayong napapanood via Signal Channel 115. At kung kayo naman ay nasa Central Luzon at walang signal o yung signal service, ay pwede ho kayo sa mga local cable channels natin. 39 cable partners ho natin yan sa loob ng 7 probinsya ng ating rehiyon. At syempre, mapapanood ho tayo sa Free TV. Kabalen, kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Isang makabuluhang araw po ng karapatang pantao para sa ating lahat at maraming salamat po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng